basa mo. Di ba ko kaklaro? Hello, what's up these friends? Stacy here and welcome back to my channel. So guys, I'm with my mama because today is Mother's Day. Happy Mother's Day! Guys, dadagan kay miglakaw ron guys. So, nanami sa Changwal kay magpa-laboratory sa amin ni mama. And then after na magpa-laboratory diri ni mama kay mo adto mi sa Ayala, and then basta daghan kay miglakaw ron guys. So it's gonna be Mother's Day special vlog. So yes guys, join us today and let's go. Nami yung laboratory guys, and karon guys kay padung nami sa Ayala. See you there. Hey days friends, so nanami diri sa Ayala guys, but wala pala nag-open kay it's still 9:54 AM na mag-open ang Ayala kay 10 AM. So pila na lang kami sa mag-open na. Unsa man mo ganang kanon? Sa Jollibee. Jollibee? Oh. Magbuhat Jollibee sa mama Jollibee. Sige, ato sa Jollibee niya. Mga ato Jollibee. Niya, magpagwapataw niya. Magpagwapataw sa 911. So, siya itong agenda. Join us guys for today. Kay I'm gonna treat my mom as a way of thanking her for her sacrifice and the love for our family. So guys, mag-date kami ni mama karon guys. Kay usahay naman din siya makaari og Cebu. So, maglaglaag ni. Nagpalit mi ni mama og moringa, smoothies and tea. Padala. Ikaw siya man. Sige ma, try na to ni ma. So they are located here in level 2. Dito sa may entrance sa may Super Metro. Kumana siya guys. Healthy kay nila mga smoothies dito kay kaning mga moringa with banana na tanan good din ng mga products guys. They also have mga cookies which is sweetened, nasa sila low sugar. Ano guys? Kuya, pila na inyong hanggan kuya? Inyong moringa na cookies. Ang cookies niyo pila? 200. 200. Yes, 10 pieces na siya. Konsay lami ma? Lami. Lami? Kamunggay? Avocado say mas nang ibabaw ang lami? Ang kamunggay or ang avocado? Avocado. Ang avocado? Ah, okay. Pero healthy kayo na siya, no? Kay fruits good niya. Malunggay niya. Daghan kayo nag-benefit ang malunggay ba? Siopaw, Paris. So guys, you should treat your mom here sa Moringa Smoothies and Tea. Kay nasa sila free iced tea guys for Mother's Day. You should try this guys, smoothies here in Ayala. Moringa Smoothies and Tea. They're very healthy. Healthy good kayo lang mga drinks dire. Thank you kuya. Yehey! Thank you Moringa Smoothies and Tea for our free na Moringa iced tea. So guys, dadaliri ako mga proud by family. Hi guys! This is Daniela. Introduce me. Hi, I'm Daniela. 30. Joel. Dala mo team leader. This is Ariel. Welcome to Cebu. Cebu. And si Bibi. Si Marvin. Kababa mo guys na dugay kasi sila naabot guys. Gibash yun tayo. Nag-tiktok pa siguro na sa ila ha. Nag-tiktok pa mo no? Tara mo award. Yeah. Thank you guys. Finally. Oh, I miss sa Jollibee. Mag-lunch. Kanig ako. 1,000 guys. Thank you Jollibee. So since man naman mi dito sa mong first na lakaw no, gutom na jud mi na. First time na siya niya maka-try og tuna pie. Lami siya tuna pie. Sana. Ito kayo. Gutom ba mi sa mong mga lakaw. After dire guys, kay wato pa mi sa Skin 911 kaya ako siya ipakuan siyang naong. Wow! Ipadayawon tail kasi siya pangutan na sa una. Guys na. Mother's Day to. Ano daw ka na? Kung ano sa daw ang feeling sa naong? Yeah, kaya sige ba akong post about Skin 911, diba? Sige kung kuhan sa naong, ana. So karon guys, kaya ito siya ipa-try akong mama sa ibang Diamond Hill. Piyuga na to siya dito sa Skin 911. Very college. Hey guys, so mana may ugaon guys. Ready na si mama oh. Ready na siya magpa-Diamond Hill ah. Guys, naday gatag si Jude oh. Oh, basama na mo, basama.
Di ba ko kaklaro? So thank you for letting me be part of your daughter's life. I'm gonna take care of her like how you took care of her, tita. I really enjoy this day po. Know that you are appreciated and loved, tita. Love, Judy. Thank you, Jude. Thank you, Jude. Thank you, Bibi. Tara na mo. Ito na mi guys. Ito na mi sa Skin 911. Murag last na na siya. Kay manaman may sigkaon naman mi diri. I would like to thank Jollibee, Ayala Center Cebu for our lunch sa akong mama for Mother's Day. Thank you, Jollibee. Na-model akong mama sa Jollibee, oh. Sige, tara na, tara na. Alright, days friends, made it here guys. Among last step for Mother's Day celebration. So, nanami diri sa Skin 911 consultation. Nada akong mama, ready na mo. Magpa-diamond pills nga guys. So, finally kay ma-experience na, ma-try na ni mama ang Skin 911. Excited na ka, mother? Ako guys, kay mag-try ko sa ilahang microneedle. This is my first time na mag-microneedle diri sa Skin 911. Oh, pamper day date rin with mama. Date sa Skin 911 for Mother's Day. Mother na sad mo te, di ba? Yeah. Happy Mother's Day ninyo te. Saan mo kaya kong hair? So we're done with the pricking. And karon guys, kay nag-anesthesia mi sila si ate dahil anesthesiahan yun dala dati. So minay sakit yun din ate. Ano man te? Dagay mga needle, kay micro needle. So mga needle ang mo tusok sa kanang. Oh my gosh. For first time na bali na ako maka-try guys sa ilahang micro needle. Para paon sa man dyan na, ang saan ba difference te sa microneedle o sa diamond peel? Palaitan sa scar, sa mga acne marks, yung ano, makulosopores, Yan sa pate. may kinisad siya. Okay, so mga wagtang nauntan na akong mga scar, no? Mga dark spots ako na. Ang diamond peel te. Or on dead skin. Pangtangga sa mga dead skin, sa naong, ano, diba? Anti-aging. Saan nagibutang sa naong ni mama? Milk peel off. Ha? Milk peel off mask. Nahisa na siya katong, di ba, seaweed to ako O So, kanay, paraon sa man siya. pa-smooth sa skin. Pa-smooth din sa skitty. So guys, nagpabot pa ko guys na mahuman si mama kay 30 minutes. I-leave daw na siya 30 minutes guys. And then ako kay anesthesia pa nagibutang sa ako. Okay, later kay mag-microneedle ko. Guys, mag-start na mi sa microneedling guys. Maro na yung gamito na needle, no? 12 siya ka needle. Oh my gosh. Let's go! Oh! So, dili ko pwede mukha natin daw. Magbaligo dagat, no? Hindi ka pwede malikon dagat. Kung sa pa man ang mabawal 3 to 5 days, di ka manabon. Mo ba? Water, running water sa Water face. lang? Anything bawal lagyan ng ano sa face. Sunblock lang. Sunblock na katong Skin 911. And Okay, so dili ko man pwede manabon. Unsa pa man ang bawal din? toner, mga mga beauty routine. Mga foundation, bawal sad. Yes. So wala ra jud ko ibuta sa Sunblock na lang. sunblock ra gyud. Bisag na ra ko sa balay, pwede mag-sunblock ko. Pwede hindi, mabasa magawas kang pag-sunblock lang kay protection okay. man siya sa skin. Sige. Unsa man ang ibutang nimo te? Ay, serum. Serum. Rejuvenate serum. Para ma-rejuve ang mga old skin. So, makatanggal niya siya sa mga dark spots, mga acne scars. Wrinkles. Mana si Mama siyang diamond peel. How's your experience, Mama? Medyo sakit gamay. Hindi mo na siya ang tiis ganda. Mas smooth na yung lang.
Sana all. Thank you, Skin 911 Konsolasyon. Alright, days friends, just done here guys sa Skin 911 Consolation. Muna sa mama nagpa-diamond peel na ako guys, akong microneedle. Ako naon guys kay red pa jud kayo. Mabalik pa ko diri after 5 days kay para sa diamond peel na ako. And then nagpa hair removal sad ko sa kong kill-kill. So mano siya. I think this ends our Mother's Day celebration. Oh. Okay, happy ra ka sa imong Mother's Day. Okay na. So, muna siya guys. Kung nangita mo ka ng perfect na gift for this Mother's Day, why not try here in Skin 911? I-treat ninyo inyong mom, i-pamper niyo yung mom dire sa Skin 911, na sila yung mga services, pagwapa, kuan. So, tanan guys, nara dire guys, you should visit them. And just check out their Facebook page, kaya na sila yung mga promo every month. Good na siya guys. If you want to book an appointment, you can message them on Facebook also. So, I will end my vlog here. Hope you guys enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel. If you haven't already, if you're already subscribed, please hit the notification bell below so that you'll be notified whenever I upload a new video. And also guys, make sure to follow my other social media accounts. I have Instagram and Facebook. My Instagram is at @IamDaisy and my Facebook page is Daisy. That's DAYSEE. So thank you so much for watching guys. Happy Mother's Day! To all mothers out there, happy Mother's Day. Thank you so much guys for watching. Bye! Happy Mother's Day niyo ate! Happy Mother's Day!